Pamati kamo, ako katawan. Ako ang Diyos, managamit sa anak sa tao, mainong kaliwan, para maluog sa mga tao, managpahin-pahin karon, mailang na andang pagtulunan. Mga mga kamudan sa langit at sila mismo din sa langit pero ito iyay yung ilubigan upang mga tao na nagtuman sa walaang kasulatan o maminaw sa isulti na ay magbuhat o siya inoon wala ng buhat siya na ano ba gana ako tigo na akong isuko sa espiritu kung ay mo palag na ako sa gansa wala mong pupuniwan dali mo din mga kahit ulo at magbibapita. Di mo naman ko at mga tao na gusto na ako o dapin ako, dali ka mo rin. Ay tuluan ko ka mo sa kamapuran. Dili ako maingon ninyo madatulog ka mo sa langit. Mauni ang simpati mo ko ni Kristo. Ako ang magpadala ninyo dito. Dili. Kita ang mangita. At kita makakaplag. Ituluan lang ako kamo kung saan pa pagkita. Amen? Amen. Saan pa pagkita, be? Amen nung ka. Kita. Kumano na yung subo? Yan, ang sawa na yung pagtuman, be. Sa balang Imong pangitaon na agit sa otoridad. Kung namin nagsulti nga na agit sa otoridad na agit sa balang kasulatan wala na pagbuhat yan sugilanon na ako makadala ninyo pilagi ng pagpitong ano yung simpati o ni Kristo iyan na sa tawanan. Pero akong ipailan ninyo ang simbahan at tinukod ni Kristo anaasin yung kasing-kasing kinasingkasin dito ang magbuhat. Dahil kami yung kinasingkasin pag-ampo. Makita ninyo ang kinasingkasin na ang Espiritu ng pag-ampo kung mo-reflect sa iyong binuhatan. Muna, pailanan ko ninyo ha? Pailanan ninyo kinsa ko. Ako, mo-reflect palit ko sama sa panagawa ni Kristo at kung tao nga nasobos dili katuman, makikita dagan man. So, roya sa naliyo mo niya, una mo kanang nasa layo, ato ang manigi, YouTube para mula nung di mo kalimutan. So, roya ninyo na nakadungo kung nakakita ba mo sama niya nga nagsulti o sama sa Espiritu sa panagawa ni Kristo. Amen? Amen. Yan. Magbuhat ang mga milagro. Mga kaghakan ng Domingo ang pagbasa usa ka awit sa pagdayeg na o katopong na si paghilyo laro naman yun to ka babi i-backward na lang ninyo pagkanaw dito na nakabutan na lang sa YouTube o Facebook ang gusto lang gahit isang panahon pagpamapit espirituhanong kasa igasahan na sa espiritu na ako ibigay sa tawanan harap ipamatuod ako ninyo na siya yun ang Diyos maghukom siya wala na ilain kailangan ingon silang kami ang sinugo kami ang maghukom diya sa kami magpapasaydo yun na kanyan ninyo daghan kayong mga lapses anak okay sa kaawin kapag tayo ka ay revise ko lagi o niya ang pagkabihag sa Juda. Mga nino, wala pa nila. Kabasa niyo wala pa. Kung sa paglibasa at magabigo, usa ka awit sa pagkain sa Diyos. Mana? Mana. Kaya katong ang Ebanghelyo at Domingo, pagtulunan sa katigulangan o kang makahugaw sa tao. Pero kaya po atong Domingo kanang mugawas sa inyong papa. No, doon kayo nagwali lang. Karang sa mga pasol, iyak sa igawa. Tama? Mag-unay-unay na sila. Bisa mga pare, nag-unay ko sa pare.
Mga pastor, ako na po sa pastor. Ang pastor na ay pinili sa Diyos. Amen? Ang pare, ibadyong, kay dati naman sila na naan ng mga Levita before Christ. Amen? No, na problema karon kaya naman kami ang unang simbahan. Si Kristo tinawag ng Pangulong Pari kung ito umuli San Pablo, sulat San Pablo sa iyo. Ahin lang natin ni kayo yung makaluwas na. Kung sige buhat ni Kristo, buhat mo na sila. Amen? Ang pagkabihag sa Juda, kapauhan sa Jerusalem, na gilibutan sa kaway mo. Kaya, dito sa ang inyong kaptangan. Kinsa man eh. Nagatuo mata sa Diyos sa Jerusalem. Ang musunod gani ni Kristo kinahanglan mamatay, muanging kabulahanan. Amen? Kaya nagpatuyan maninon siya sa labas sa magsimba lang, mag-aano, balibag, tao naman sa makasasala ka man ta. Baka man ang atong nabatasan, tama? Wala'y tao ulit sa lakoy. Di sa ako, di ba? Sa ako nagsulti. O, kinahanglan ka mamatay. Kinahanglan ka magsakit. Kinahanglan ka baby ayon. Kinahanglan ka kabos. Kinahanglan mo ingon-ingon ka buang magsulti sa wala ang suratan. Kinahanglan ka maghila. Mauna, kung gusto ko magkamo, musunod mo ni Kristo, na dili pa mo mukbang o kay si Kristo dito sa taong daotan, o moagi mo anak. Pero kung nagdito mo ni Juan John 16, ipadala ang Espiritu sa kamaturan, haid ang espada mo, ano yung akong pulong, haid yun eh. Haid yun eh sa gusto lang day-day ko. Tama? Gusto na katas-katas, palakpakan na kayo, lipay na kayo, di ka na sa sipag, lipay na kayo. Haid yun eh. Kaya gusto sa Espiritu nga dinidilaog kini kalibutan, bagbunyag mo sa kalay sa Espiritu mo ni, dili na mo masunog, di na kinahanglan mamatay. Tama? Kunya na pa man karon sa kalibutan ng butang na, pag yung mamatay o yung mabukatan. Amen? Ang hiposa, o katawan sa Jerusalem, na gilibutan sa kaaway, hiposa ang imong kaptangan. Isa may reliyon na nagkitabangan na. Ito, mano. Mako, hindi mo nila. Nakapay safety, hindi mo nila. Sa kami, may nagkitabangan. Ang anak, grabe man sila magsulti, sila maging ang short. Tama dyan. Nagamit pa sa ibalaan, ikaw pa ika sa iyong paggamit sa kong ibalaan. Nag-amok amana mo, wala nagatuman. Nag-iyon pa sa duwa kami, wala nagapasaylo. O, di kasi ko na lang Katoliko. Ang Katoliko universal. Tama? Universal ko, maghukumat kung mga pastor, maayo mo ganit. So, tawhanon na kalibutan na mamatay siya. Amen? Yung ako ni makaabot na kita, sure na ko. Ay naman mo, sige kabalaka ko. Sabi na balakan ako, silipin balakan. Isa na balakan pang niya. Mabukatan lang mo, kaya na isa na mamumam. Huwag ka mamumam. Ay makabalakas yung pamilya, limuto, matigsoon, limuto ako sa kaina. Di sa trabaho kayo ni patuwang igsoon, kaya naigaw mo. Labi na naigaw. Nyari na magkinakilang kung mamatay ko. Okay, kagam na mo ha? Sige. Kay mingilan kamo karon sa kinuhugikan ni inig na sora. At kami hahangtod na wala na nay mahabilin kaninyo. Maukini ang giingon sa Ginoo. Ang sanay. Sabi ko, kasabot. Mingilan. Sa Biblia. Sa Biblia natin para maingon ni hinginlan ka mo. Ang tinuod yung hinginlan mo. Isang nalagamit ka lang. Sa iyong pagkamit sa akong ibalaan. Isang nalagamit ibalaan. Pagkamot pa. O bago na ito mag-ibasa. Ang kayo niya, buhat ni sila kanina. Nga, gamit podcast ng mga report ko. Kung sa mga sa Biblia na, karoon natin doon, mahingilan ka.
yun. Hindi yun kaya. Ano si Mariani, no? Yan. Una, kung anak ka mo sa laran, ayaw sa mukha to dito sa mukha ulit kasi laga niya. Sige mo kumukuman ng mga nagwali-wali. Ama? Ang unang kilihang nasa Biblia na mahingin din mo, ayaw ka maglingkod sa lingkuranan nga pinasidunggan. Kay basit mo doon kaninyo ang inyong ipasidunggan o pawaon ka mo. O maulawan ka mo sa kalaganan kinsa ng lingkod. Pare. Tama ko. Nala to sa una-una? Wala. Sige tayo pawa mo. Sa mapapawa sa Ginoo? Ino na. Sa iyong paglingkod sa likuran ng pinasidungan, ako ay inyong pasidungan. Apa nano mo? Di ba? Nanas mo din, no? Ako ang inyong ipasidungan. Apa nano wako niya sundan? Gisaaran ko ninyo puta o yadaran ko ninyo puta o piyang mamananap. Tama? Nagtuo ba ko mo nalipay ako sa inyong gihalan kanako? Tama? Ipanglos ko yung now sa kais manarap ng gihalan kanako. Sunay daw ninyo ang yung gobernador maghalag sa sama niya nakapaghalag. Tagaan ba mo yung pabor? Asan yung mabasa? Ang gobernador naman din mo. Katungganan ninyo sa pagpaluto sa balako tayo sa kung dakan mga ka mo ng buhat o maayo, no? Dakan ka mo mga tao malakis yun na. Apan ka mo bibiya, ilan ako iminson doon yun na sabihan, yun muli, oy! Apan ka mo bibiya sa kamatoran ito doon ni Bako. O kamu nagpakon ako, basahan yun ang malakis dos. Mauna paghingalan, anak, kay kanil magyod ang balaang kasulatan mo gamitin sa uli ka maulaw, mamatay ka, mauna ipakita ni Papa Jesus. Di ba nagkanta mo ang Biblia, balaang kasulatan, kinabuhi sa simandro nga nung napamamulain itoan. Baka. Tama kong pastor na yung mga nana dito, wala na sa Biblia na ibon. Pulpito na kuhat-kuhat mo importanteng mga adlaw. Karoon ba na makasabi mo? Okay. Nolay ko ako na solday. Nakaitam yun nolay. Yes. Mamatay pala po karoon. Maokini ang ginong ama nun. Kahingilan ko kamo karon sa Ginoo kikani ini nasulat laglagon kamo niya hangtod wala na mabilid kaninyo mao kini ang Ginoo sa Ginoo ni Ginoo sino ha laglagon dili laglagon ang kuya laglagon sa kamatayon mutuaw ang mga lumulupyo sa Jerusalem pagkapait sa madhangan kanato dili lang mamaayo kining atong mga samad. Pwede mo rin masakitan dito sila pagkapaitan naman ng istorya nuli dito maayo dito saman. Maayo na kung kamo magpawas. Maayo na sa nais Biblia. Saan pag-ayuan na? Nilaw lagi. Papa Jesus na mauli ang sila nilaw daw. Maayo na kung mukaon na kamugahi kung madumog na niyong tingog karong adlaw. Nagipugas-pugas ka na tudling, no? Itinudling. Arap na. Sa ito kang kumupopos na ka. Pero ang problema, kaya lisod mo kayong kamilyo mo sulod sa lumag sa dapong. Na! May problema na po ron. Ang pagkaas, ipawos o kinsa may inyong halang doon niya na konobe na inyong matay. Lang, kamula na yung panitin yun. Bahala naman. Apay kasakit. Nung tawa, pagkapait, madangat ka na ito kung sige kwalis ulit. Dili na mamahayo kinig ako sa magkinig atong kahikalagot niya. Sila. May nung nasa, wild ba? Oy, wasa. Wala ko nag-wild. O, tama man niyo. Nag-wild ba na ito? Nag-uong nila. Wala man.
Ang makadungog lang ni hukmin yung kaugalingon. Kay base na kadungog mo na ko mo sa kasalabasan niya ako yung basulod. Wala sa Biblia. Ang sa may nasa sa Biblia na. Naka. Katotohanan na po. Ayaw po sa Malakias. Ang sa matigin sa Malakias, gitagaan ko kamo o kahimain kahintang sa inyong pamilya. At pagkipas man ninyo, o buingon ka mo ka na ako, napulaan na kami Ginoo, ako yung basulod. O, diba yun po? Na basulod. Pero maigo, hindi ako yung basulod. Kaswerte. Ano ako may basulod? Wala mo. Ano ako may basulod nila? Kanang nagbasa ka mo sa ako ng basulod. Nasa naghatag na ako? Ang problema ka naging hindi walihan mo, man inyo yung sukunuhan, ka naman yung sulan. Gusto ko angit. Namigatan ako. Kita pang kayo magtabang mo. Hindi ba mo may tatanong mo, nabubuk natin, buhat mo. Tama? Ako yung basolan. Kung may kubi ako basolan, nandito mamulong sukurno. Kung mamatay mo, magsakit mo, ako yung basolan. Pwede rin mo mo sa gisulti. Pasayo ka ha, ay nakabala ka ha, ay mukhaon na niya, anak. Ako yung basolan, ilugong, tama? O pagbuhat na dito si Ginoo nga ako na kaniya kay samok kay ka, kabian kay ka. Pagbuhat na dito si Ginoo nga, dili Ginoo, kay duwa man kamatan sa Ginoo. Kuno pa. O man yung gusto ka nga pagbuhat na nga, dili na kapabalikon din minuli kay base, mabalik ka din, maayo pa ka, mabuotan pa ka. Ayun, buyura din wala pagtuo. Tama? Itik po ito opportunity sa nagkasudan po dahil on dire niya namatay man lagi ito ay nagdadaka din ito to pong uban namatay man ito naman sa pagtuon nila tanan ako maayo palit po na sila nagpakaon ng pan ano mamatay ngayon na niya ano mamatay nakakaon yung mga nakapag kadang na mamatay dito wala man kinagpasol na so kuwaris, bihira na kaya no? Bihira na. Nanaganigi mo di kang giluwa na sa doktor. Wala mo nagtabang pamatuon na ko eh. Tagalan ng pinulan, inaglaw. Wala mo pamatuon, paalak sila. Nga manila na ako nagpatambal, kulang pagtuon sa Ginoo. Ay na nagdagad din eh. Dito doktor, kaya ako mo pagtuos doktor. Dito pare ko, ako mo pagtuos pare. Kailangan na ako apply na kung tumagabi. Apan, kasakit kini sa, no? Apan, kasakit kini. Nga kinahanglan atong antoson. Awa, nandi, ang maigo ani, antosan niyo naked. Nga ano, magnagamit pa mo sa Ginoo, nahimo minong halang doon, nagsige minong pa-oleksyon. Baik ini sakit juga ini sakit juga ini balik ako bagawang ko nila gano'n balik mo kada hapon din pwede mo na sila magbuhat ka na ng basta pwede mo na magbuhat na sila pag-pamiting nila kada hapon na ito magbuhat-balik ko sila ang problema na ba hindi ko na matapok ang tao ko ibininda kasi din namin ipakaon nyo ang problema tungkol kay namin balaod kinahanglan na naginasli pagkaon parang tapok pakon mo lang pakon kaya ngayon mas napulaan na kami ni Ginoo napulaan mo naman ako hindi tinong ikaw sa ano bari na Kato napulaan ako sa una. Napulaan kayo miswari ni Kinuli. Napulaan kayo bigyan. Ako ay yung pahinuntan. O magkaya ko napulaan nga nagsigi kung tindog nagsigot ako sa ukod na pagsigot ako kamo pa nito. Napulaan mo wala. Naganahan mo noon. No? Ganahan mo noon. Ganahan idagday mo noon. Sa ako di makasipsip. Sige magkasaan. Sige mo kasipsip. Sige mo, uli ka mo ay, ayan mo ni kanahapon ay. Isa
Samutin mo kasi, please. Samutin mo kadikit. Kahit yung salita ko rin, magkabo na di ba kanin? Ako na na. Hindi, samutin mo naglahat din eh. Kung kayo nalipay mo, nakakita ko, kadungog mo sa matulang na nain na mamahan ninyo. Sama ni Pedro. Si Pedro bilang, pahawa sa tanas. May samutin, di ba Pedro, ang naligo, hilo na. May samutin, no? Sumot no. Lami ni sige kasap lami no. Mga po na, magsigigit away, lami mag-away. Tama? Ilaw mo kinatawag. Kapag Jesus ang ilaw ay kinatawag, mag-iluto kung tanang polis kasaba. Okay? Apaan kasakit? Kini, nakinahanglan yun at magpusod yun. Kita magulo, kita mapanahiyay, pamayaan, magulato na sila ay namatay, pamayaan, tatapang kinigay mo yung lima. Ano saan ang guna ninyo ko? Tama? Huwag din mo makaatos ikaw, lang ko i-share ninyo kay ang namin ito ba sa Ginoong nakita ang inyong paglay. Ang nakabasa ni may bahante, di ba no? Nanawag ni Papa Jesus, no? Pagbasa ka na Papa Jesus. No, bukan Papa Jesus yung natubang niya. Kami na natin sa Papa Jesus mo na naman, pero ikaw, patay mo ito, ikaw ay buhay, nangako ba ang atong mga bulyan? Nangako ang mga higot tini. Ibigyan na kita sa atong mga anak. Wala na nakapilit aron pagtaon, pag-usap sa pulda o ang mga kapilini. Kamu, wala mo namiyak. Ang namiyak siya, wala na dito. Guba? Ang katong nabilin dito, kato na itong mga tao na dili-upiya sa ilang naanggan ng pagtulunan. Wala sa Biblia. Na ang inyong pagtulunan, wala din yun yung reliyon na pag-iaan mo reliyon din. Kaya ang inyong pagtulunan sa reliyon, maumaguna sa punuhay ang arpa. Kinahanglan mapamibro ito ng reliyon, kaya basta mo anak, wala mo nasakot. Mawala kayo sa Ginoong Tento sa Diyos ito mo kasi. Balinayin ninyo na ang iyong mga naandang pagtulunan, mga tanang bakana, parehari mo kinaya. Kung away mga pastor mo, kung away mga kakikista versus kakikista, kaabag versus kaabag mo, pari versus kaabag, pari no. Ayaw mo po ang anak, in generally, tanan makasunod mo yung maluwas mo. Tanan nga binunyagan maluwas mo. Kaya ang bunyag, preparasyon pa lang na. Kaya naay muabot nga dili gani makahikap sa sandalya si Juan. Magpabunyag po niya sa ni Juan. Mama, di mo gusto mo toong ni Juan, binigay sila na yun sama ni Juan. Sobra pa ni Juan, kaya paamahan pa yun. Kaya sumpayon ako, isa magpulis Biblia, dili tama ang magpulis sa Jeremiah. So, murang na ako maginato niya. Wala na ako na nasulti sa una. May inyong gusto sa una ni Tipo. Ayaw sa pagbasa na. Maigok lang sila. Mutubang ako. Ang mga kadagpuan, mga buwang-buwang, kay wala man sila magpakisayod sa kapupuan sa Ginoo. Busa wala sila magkalampuson o nagkatipulaan ang atong katawan. Kinsa man ay Pangulo, kadagkuan sa itong relihiyon na among may kadagkuan. Tama? Tama? Okay. Ikan sa pari, na ikatikista, na ikaabag, ikan sa kaabag, na ipamili groupings. Dagkuan. Kaya kung nagpakisayat unta mo sa kabubuton sa Diyos, nakaila unta mo asa ang Espiritu. Tama? Doon sa mga may giingon ni Kristo, nakabubuton niya.
daghan ka words, daghan specific, daghan ang na-specify na sa daghan na words, pero naagay isa ka words na masulod na tanan. Synchronize na. Sige, gugma rin. Gugma rin. Gugma nga bukol. Nahigugma ka. Manumbag mga. Nahigugma mga. Makikaway. Gugma. Yan po na. Pista to pista. Pista sa kasakit. Pista sa kalipay. Celebration. Gugma. Daka may nagkasis gugma. No? Tanawan din. Tanawan. Sa nalan kani. Anong paano kanina. Magdumog sa asawa una siya. May gugma sa tao, gugma na. Unsa man iyang kabubuton nga kamo makailan niya. Kanang iyong Pangulo, paano na siya nagtuman sa kabubuton? Tumana ninyo ang akong kabubuton. Kay bisag dili na kamo mangayo, madugog kunang kamo. O ihatag ang iyong kaugalingon nga rin kanako. O mao kini ang akong ihatag kaninyo sa iyong hatag kamo sa iyong kaugalingon nga buhi nga rin kanako. Kung sa man yan inyong ihatag sa to. Wala, siguro na po ni. Espiritu. Di ba sa ihatag na ko kaninyo kung unsaon, pagsurinit, pag-ampo, mauni akong pag-ampo, ihatag kaninyo, amahan nga mo, di ba mo na? Tumana ninyo akong mga kabubuton, kay makatungod ako mong mangayo, o unsaon man pag-ampo, ako surinit, ihatag inyong kinabuhi nga rin ako, o tumana ni, ay lagi memorize duhata gid ha. Amahan na mo anak matuman ng totoo. Di na may specific dito po. Pagpaubos, pagbasahin, di ba? Sikan to, amahan na mo muna. Wala na, di daw mo ako inahan. Tumana na yung pag-ampo ba, matuman ang pagbuot, bini sa yuta, miyon sa langit, pasayloa, kami sa mga salaingon sa pagpasaylo, pasaylo mo haron pasaylo, wa na ilain pa. Makaila mo ni Kristo. Magsama ka, isa pa yan, kaya kung pray pa ninyo, pag-dilis ka ligo, ayaw o gamita nga mahimo mong halando. Kaya nangulo, mayroon siya, kami ang sinong, kami ang tinungkol sa simbahan. Kanya maonis siya ang adlaw sa ito paulay. Hindi pakaulan sa klaro naman to. Okay? Meron naman ito, tanang Olimpio naman ito. Tumugabas sa ibatan. Atong Domingo. Atong Domingo. Okay. Kaya tagan, kita istorya. Wahay naminaw. Kita na yapon naminaw, no? Kamurang gawin na kanina ko. Mito ba ako? Ang mga kadagpuan sa mga buwang-buwan. Buwang-buwan yan. Kumayon sa, kesa may buwang ikasabot na buwang-buwan mo. Ikaw ang itong tinumaan. Jadi si kukus-kukus si Bering Maria itu luhan dalam kabuk dan beli pakanay dito. Di mo mga pangbuhat. Di mo, wala lagi bato nga sa inyo ang relihiyon na ng Santo Niño. Mura po buang ba? Nagsige prosesyon ni Santo Niño sa isayo pa. Mura mo buang na ba? Kali na, nilagan mo ganun. Wala mga katolik. Malulot na natin mo. Hindi buang. Yan, pangurus mo dito. Kita ni San Miguel Arcangel, kita ni San Vicente Ferrer, nakita si San Lorenzo Ruiz, nakakita ni Santa Filomena, nakakita ni Fatima, nakakita dili malukog, di mahuman, tidak ka oras kung ituyok ninyo kasi, di ba na, ipapilit po nila si mga bumbong. Kasi pangurus sipsip. Ikaw, ipakita ka sa Diyos. Gawaton ka ni San Vicente. Gawaton ka San Isidro Labrador. Sa tinoon na sa una si San Isidro Labrador, bisa San Lorenzo Ruiz, dili ka ni mo po ang mga pari anak nila. Kalungsod. Si
St. Francis o Assisi ay matuwa na. Kung kailangan followers, inahalan di ko ang mga santos-santos. Yes. Result kayo magpasan sa cross. Kaya talagang mamuingon man sila, mukusunod sila, mga man yung liinon. Kung sa kayang liinon, dito sila kasunod. Sa kayang liinon nila. Wala niyo mga tubag, no? Ako galing ibalit para makatubag mo. Muingon man sila para di sa kasunod, ipulan ang biniini Ginoo. Tama! Ipulan mo yung algalag sa mga pinupuy, kapulan sa bisyo ang iyong lupong. Tama mo na, tama mo ba? Tama, Jud. Wala na yan, sir. Pagkuha mo ballpen, may papilyo. Ya, kusok kayo kung buto mo na nire. Ya, dahil ko, huwag kayo katubag. Ang kuyaw kayo kasi, kung makamong inaadiri, mag-resort ka ni mo, balik adiri. Hindi ko po gusto kong pag-ibapin. Bubo, ay una-una sa taon na buo. Bubo, ang tao, tama, no? Bubo, Bawa ni sige sekarang mo masila sinugo sa Ginoo pangutan mo diri kinsa tinuod ka pare magladok-ladok sa lawa ay nababasahan doon ay na lukso-luksohan o di kahit pulpito asa simbahan ko ni Kristo kami mo nang simbahan kinsa may papatay ni Kristo mapare man dito tama di bago na po nabuang no. Tidak mampu kasi kami ang una wala pa 380 nahanam ni wala pa si Kristo nahanam ni tama na tama may nag-isip tama sa ipadayo na yung tama kaysa napapatay ni Kristo Pare. siya na si Caiaphas padi man di kato di ba diangkon mo ka mo? Hindi mo ka sa una kung ang ilhang pagutana sa debate ino sa una sila gipuna karon kung naabi debate o kinsa na papatay unsa na yun ang naulahin naglakot siya sa karang Israel ay ulahin lang ang dahil kayo ko awin sa pastor ni atong ikuan kung nga sa rumay ko mawagapon po ang pastor ko busa kaya kung sige sa kuhaani naman sa legal mo yapanipan mo sa pando na ay naman sa pando hindi ko na kumapoko diba na sige busa wala sila magmalampuson o nagkatibulaan ang akong katawan tibulaan pati nagalang reliyon karon pamati ka mo ni ining balita okay kaya nagkatibulaan sa sa kamara karon no ano nang ilisod baka nagana ng patay wala mo gisultihan mo man mo sa inyong tinago mo na importante ayaw mo ko wala yung pangulo nga dili mo makita niya wa mo nakita sa Dios Diyos mo din na yung pangulo ito mo pasultiyon mo ng murakon mo mahatag mo bilyan untay mo ha testigo kamatay karang nagbakong mo testigo kamatay nga alga ko kung dili ka nila tinood lamay na kasimperno pamati ka mo ni ining balita okay usap mamati ka mo kamu mga tao nakailang sa espiritu nakailangan ako pamati kamu nga akong katawan ang dapit ko ako pamati kamu nining balita may umaabot nga kasabot ikan sa usa ka nasod sa amihanan ang kasundaluhan ni mulundag sa mga syudad sa lugar o kining mga sudara mahimo nga disento o puy-an sa mga impalas ng mga nanak o Ginoo nasayot ako nga walay tao nga maka paniguro sa iyang kaugmaon o makabuot sa mga butang nga mudangat sa iyang kinabuhi o Ginoo
Kastiguha kami, apat ayaw itawag kami palapihin. O kung imo kaming kastiguhon, ayaw itawag, iaton nga nasukok ka, aron dili kami mahurot o kamatay. Ipahampang ang imong kapungot sa mga nasod na wala magsinda kanimo o wala mosampit kanimo. Ipamakay nila ang mga kaliwat ni ako. Ipaglumpak nila ang mga kabalayan o kilala nila kami sa hipit. O giamong-amongan ang among nasod. Pamati kamo ako katawan. Ako ang Diyos, managamit sa anak sa tao, inyong kaliwan, para maluog sa mga tao, managpahin-pahin karon, mailang naandang pagtulunan. Isa lang ang akong ibilin kaninyo na akong Pedro o Sibay, ang inyong kasing-kasing. Walay makaluwas kaninyo, gawas ka na ko, ingon nga mo, pinaagi sa pagtuman sa akong mga sugo. Pasaylo ka mo, aron ka mo pasayloon. Pamatig ka mo, nining balita. May umaabot na kasamok ikan sa usa ka nasod sa mihanan. Ang mga kasabaluhan hini mulungkag sa mga sugat sa droga o kini mga sudara mahimo ng desierto. Gisulti ka na sa akong gigamit ang kahulugan niini o gana ang inyong mga buhat o puyan sa mga ihalas sa mga manalang ang mga mantao na nag-ihalas ka ako kung wala man nagtuman sa akong kababoton. O Ginoo, nasayon ako nga walay tao nga makapaliguro sa iyang kaugmaon o makabuot sa mga utang nga budangan sa iyang kinabuhi. Habang daghan ang nagpakaruingon nga siguro na sila sa ilang mga pagtulunan. O Ginoo, kastiguha kami kay makasasala kami, apag ayaw intawag palapihin. O kung imo kami kastiguhon, ayaw ito mo o iatol, nga nasukok ka, haron dili kami makurot o kamatay. Anaa pa ang anak sa tao na nawali sa kamatuoran. Ipahampang ang imong kapungot sa mga nasod nga wala magsimba ka na ko, wala nagsunod, o igamit nila ako na nangimong halangdon, o wala mo sampit kanimo. Mosampit lang sila sa imong ngalan kung magkinahanglan o kanang katalagman. Ipamakay nila ang mga kaliwat ni ako. Ipagpaglungkag nila ang mga kabalayan o ilaglag nila kami sa hingpit. Wala na kami kapuyan, wala na kami kaugmaon, wala na kami paglawong. O iamong-amongan ang among nasod. Ginoo, salamat kanunay kanimo nga ipadala mo ang Espiritu o magdala sa akong pangalan o giapirosan sa anak sa tao aron mabuwag pag-usap ang tigog, aron pagpukpong sa mga pamilya, aron pagsulti sa balaang kasulatan, aron makabalo sila sa maayong balita, ang gahom sa maayong balita. Salamat kanimo, Amahan. Tumanon unta ang imong kabubuton
pinisayuta ngadto sa bunang langit noon. Pasayloa sila sa ilang mga kalapasan, sa ilang pagkaroinon, sa ilang pagpataas. Kini akong mga katawhan maring kamot na upang ko. Karon butaasan pa ang panahon sa kapanahunan. Ayaw ito mong anak, ayaw ito mong pag-inyuhang kaugalingon sa pagbuhat o dautan sa dihang musuko kamo, kay musuko ang Diyos o musuko siya matulong ang iyang kasuko o malamlang tanan na katawan. Ipalayo kami sa mga pagsulay, ligo na ang imong katawan, kay mo man ang gingharian, hanggang ang lumong ugimaya hangtod sa kanta. Amen. Palindog ka mo, pagpaplikon ka mo, pagpangalan ninyo ang kabalakan, papulitan ninyo ang pagpapot ng lupa, kaya naanak ka ninyo ang kaya, ang bakong kabugason, ang kapakong kabundagon. Apan mo pabilin ka mo sa kaligin, kamo ang buhay sa inyong kagalingon na magpalayo ka na. Salamat kaninyo ang kalinaw ibigin po na sa kanya. Okay, sige tayo. Na-insert yun sa reminds sa pagpangaliw po nga to sa Diyos o ako ang iyang gigamit. Kay ako man ang gigamit, ako to nang aliw po sa Diyos. Kay ibuhin man ako sa akong kasing-kasing. Kay kung iwan mo si Rimaya, si Kristo ko, ang po na po niya mo dito sa hangin. Na, magpaabot po mo ano sa puso gano'n, hindi na nasa akong kasing-kasing. Siya lang ganiyan ang nagamit sa pagpangaliw po nato sa Diyos Espiritu.